po dahil ang yang tiyan. Lugay mo may nakatulog kay igang kayo. Hindi rin. Pag-igdani mo. Rich lang nakatulog. Gibasa na yung tiil. Kupod, kagbasa sa kumaw. Init yun kayo. Gaya pa sa inita to. Udto. Ulan ba yung gabi eh? Nagula. Ulan. Ulan. Ulan siguro ko ulan dito. Dire na dito. Kusog ito no? Dito may kusog kayo no? Init kayo dito oy. Ulan siguro madaling araw na. Ang buga sa kanang. Siling pan kay putong inita. Kayo pa magutong ulan God. Mga alas 8 bro to no? Isod kay wa ispan no kay. Sige ra kagunit. Ano nagdala to? Magsan? Wala na.